Ano ang kulang? Ha? Oo. Tama. Hi everyone, good afternoon. I am Yasmin and Sarong and welcome back to YouTube channel. So for today's video is another challenge. So kini nga challenge is magtagalog Really, ni. nigga? So dapat the whole vlog is dapat magtagalog among istoryahan. Bahala og magkabalintong-balintong. So among buhaton is pick upan ko sa ako ang ate nga kanang gabutan og stocking sa nawong. Yes, this one. So, when putting makeup, o English, muna na ko akong nang din mag-makeup siya. So, ato tawag sa mga inside hitsura or ato tawag ko maubag siya mag-makeup. But before we start, please don't forget to like and subscribe and click the bell button para updated ka sa aking mga YouTube videos. So, ako nang ipalailan ninyo ang akong sister. So, nakita naman yung ninyo sa akong mga vlog kay siya may mga dali-dali. Nigga. Taran! So, magsisagod na may og speak og Tagalog na ka-English. So, magsisimulan na po kami magsalita ng Tagalog. At sisimulan na rin natin ang pag-makeup. So, pag excited ka na, manood ka lang hanggang sa dulo. In 3, 2, 1. Try na po ako ng stocking sa aking mukha. Or hindi, isuot ko na ang aking stocking sa mukha. So, itong stocking ha, is bago tong laba. Baka sabihin mo na sinuot to bago tong laba. Ay na kayo. Oy, Bisaya. Uy, like... Tingnan mo yung mukha ko, guys. Tingnan mo yung mukha ko, guys. So, mag-makeup siya. Mag-makeup. So, ganito. Ganito yung mukha ko pag mag-makeup siya. Tapos, magagay siya na ma-makeup. So, tingnan natin kung ano yung resulta. So, first, Tagalog. unang ilalagay po natin ay ang concealer. Paalala lang po guys na hindi po kami kanang marunong mag-makeup or hindi po kami expert kaya hayaan nyo na lang siya kung ano yung kung ano po yung unang nilalagay i-apply kasi hindi po kami marunong. Hindi pa. Really, nigga? Excited ako kung anong resulta. Wow. Tarawa na. Ayusin mo ha. Ano man? Ayusin mo. Ako mo, isa kumbog na sila. Wala na. Sunod. So, next is, Next, Tagalog boy. Dapat Tagalog. kasunod is pulbo. Na. So, wala kaming condition. Pero. Say hi, Vic. Hi! Nga, hi! Hi! Say hi na. Ano sa mga? Tingnan mo. Hi! Hi. Mag-hi. Ay, kilay. Hindi po ka Okay.
naman po natulong. Ay, wala natulong. Lihok, ma'am. Tingnan mo. Ang galing mo. Tagal mo ako sa typing mo. Huwag kang malikot. Hindi siya marunong magkilay. Isa. Perfect. Next. Next, kasunod is ang eyeshadow. Talaga? So, ito yung gagamitin kong eyeshadow, yung flash. May pagka-flash, kunting flash. Wala, trip ko lang. Parang hindi talaga ako marunong magbagay ng makeup. Sige nga, Hindi naman ako kayo marunong bagay. Hindi kayo bagay, tao kayo. Lagyan natin ng konting brown. Charot. Attend kasi ako ng GS Brown. Kabila naman. Really, nigga? Third is yung blush on. Wala nang mascara. Kasi mahirap mahirap maglagay ng mascara. Charot. Gusto niya magpa-makeup na tulad ng ganitong mukha. I-PM niyo na lang po siya. So, ito yung gagamitin kong lipstick. Ayusin mo ha. Ah, Uy! Uy! ano? Ano na lang? Kaya, Ano na? Hirap palang mag-makeup na naka-stocking. Uy! ano ang kulang? Ha? No. Tama. Ano pang kulang? Wala na, sakto na. So, lalagyan ko siya ng nose line Oh, para tatangos yung ilong ko. para tumangos naman yung ilong niya. Diba ito yung gamitin, guys? Pangus Yung line ito. eyeliner. Eyeliner man, para ganito man to sa ilalim ng mata. Ay, oh, hindi. Yung eyeliner, Yung bobo. eyebrow liner. Faking makeup artist to. Peke, kaya wag na lang kayo magpa-makeup sa kanya. Yung eyeshadow na lang yung gagamitin ko kasi nawala yung eyebrow liner niya. Kaya wala yung para halos ng ilong. Ay, ito na, yung eyeshadow na lang yung gagamitin ko kasi nawala yung mismong kasi Nawala yung mismong pag-ilong. Ayun. Basta, mismong pag-ilong. Yun na, basta yun na. Ayusin mo ha, dapat tumangos yan. Kasi tangos pa ng ilong niya. Tangos na. Pwede na ba? Uy, bakit yung kilay ko nasa baba? Ganyan kasi yan, dapat.
ito na po yung final look, guys. Yung pag-makeup niya, nga naka-stocking ako. Pwede na ba? Pwede na ba? Comment down below. Mag-like kayo kung pwede na. Mag-rate kayo. Mag-rate. Akala mo naman may mag-comment. Marami naman na. Char. So, that's it, guys, for our video for today. Yung makeup challenge namin na naka-stocking. So, tatapusin na po natin yung video, guys, kasi nahirapan na akong huminga dito. Wala akong mahinga. Sana na-enjoy kayo sa video na ito. At kung gusto niyo magpa-makeup, nagtulad ng ganito, you can Message me. Message na lang si Reyna Janine Sarong. Charot. Please don't forget to subscribe. Reyna Janine Scar. And click the bell button para updated ka sa ating mga videos. Thank you so much for watching. Bye! Excited na ba kayo? In 3, 2, 1. Yo! It's a prank! Ano na ako? Ito na! Sandrans! Ayan ang Polio. Kaya, Hasmin. Parang wala lang. Really, nigga? Ganito pa din yung mukha ko, maganda. Red pa ng red ng lipstick. Akala mo naman pupunta ng bar. I-try namin yung asa namin. Asa namin.